Ubos. Sige. Ubos. Lagyan mo lang. Linisin lahat yan. Babae ka ba taga lalaki? Babae ka lalaki? Lalaki ka? Sige, kalasin mo. Kala. Sige. Kilala mo si Kristo? Kilala mo si Kristo? Sagot din yung tanong ko, kilala mo si Kristo? Sige, kalasin mo. Ubos. Pakicheck magnetic ko. Ikaw na pumasok sa utak niya. Takbo. May nag-search sa kanya. May kumuha ng picture niya. May nananalangin sa kanya. May sabi kayo? May sabi kayo? Alas! Wait lang yung ginagawa ko sa kanya. Ginagawa yung papel, ginagawa ko lang sa kanya. Masakit. Hindi yan nasama. Pero kaya lang, gagaling naman niya. Dasal ka. Tanggalin mo na tanggalin yan. Galit to hindi. Tao ka ba talaga? Hindi ka ba sa kanya nagagalit? Nagagalit ka? Bakit ka nagagalit? Sige, kalas. May nananalangin sa kanya. Galit na galit to eh. Namumuna sa galit to. Kita mo, ganyan lang ginagawa ko sa kanya, nakakaramdam siya ng effect sa katawan niya. Wala na ko pang binitawan ko to. Titapat ko yung kamay ko sa kanan sa kanya. Lahat, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo na lahat. Kung napapansin, mukha niya nagbabago na. Kung mo kalalasa mo, mukha niya nagbabago na. Siya na yan. Kunti na lang. Sige, hindi kita tatanungin. Kalasin mo lahat yan. Kalasin mo lahat yan. Kilala niyo siya. Ayaw pa sabi ng parang si Kristo, pero nakukutuban ko kilala mo. Kilala niya to. Ayaw ng parang si Kristo ng away. Tatanggalin na lang ng Diyos. Tanggal. Tara. Kita mo yung papel niya, nakapatong lang sa kanya. Nangangat niya yung daliri ko sa kanya. Migi. Pasinsabi sa'yo, magnitik ko. Lagyan ng kuryente diretso sa puso ng nagdarasal. Diretso rin ng tubig. Lagyan, sundukin mo kanyang puso. Kalasin mo ng kalasin yan. Marami. Nagtasandaan. Natunto ko na yung nagdarasal sa kanya. Kaso ayaw pabuka ng aking mga aking bibig. Mas maganda na lang magpatawad na lang kayo. Kasi baka pag nalaman nyo pa, magkasamaan na kayo ng loob. Babalik naman itong sakit sa kanya.
Wala sa ulirat yung asawa mo. Diyan ang asawa mo. Kita mo. Ganyan lang. Wala na akong itatanong sa'yo, kalasin mo lang yan. Kahit isa hindi kita tatanungin. Okay, ubusin mo lang yan. Galit na galit ka sa kanya eh. Ubusin mo lahat yan. Okay. Tanggal. Baka may mga panood naman ito, sasabihin. Ito kaya ikita ng ano. Kaya si Dr. Joselsa sasabihin ito ang pumatay. Yung kanina nga lahat, wala nang sakit yun, walang wasapi eh. Kahit anong piga ko na sa mga panila, ayaw eh. Ang ginagawa ko na lang, pinapainitan sila sa pangyarihan ng Diyos. Ito, may sanit talaga ito. Stick na ngayon. Lalo kung stick lagi ko rito, liliyam to. Mas matindi yung sala nito. Bihira lang ako maglagay ng stick. Pag lumalaban yan. Ubus ha, huwag lang kayong titira. Wala na akong itatanong sa'yo. Lahat yan, hanggang tuhod niya lang. Sige. Lahat. Balakan niya. Sige. Sige, meron pa. Sa baba. Okay, wala. Dami. Sa kanya lang ah, ba't yata tayo natin abutin sa 20 minutos bago matanggal ko lahat. Kita mo, nakahawak na nga lang ang sumpa nito. Eh, siya may sanib yan. Tingin ko pala kanino. Ubus na ubos. Huwag ka nang tumakas dyan. Hindi ka makakatakas yan. Kaya ubusin mo na yan. Wala na nga akong tinatanong sa'yo. May gusto ka ba sa asawa niya? Wala. Wala. May gusto ka sa asawa niya? Wala kang gusto sa asawa niya. Galit ka lang sa tao nito. Talagang galit na galit ka sa kanya. Bakit gusto mo na ba siyang patayin? Galit ka lang. Galit ka lang sa kanya. Okay ka lang. Wala kang pagdanasa sa asawa niya. Okay ka lang. Ubos. Bisa mo ha. Ito naman dami yan. Bilis, kalasin mo ng kalasin niya. Okay. Tanggalin mo na kasing galit mo sa kanya para hindi ka na may pagkalapan pa. Kung ano man nagawa niya kasalanan sa iyo, patawarin mo na rin siya. Naiintindihan mo sinasabi ko. Magpatawaran na kayong dalawa. Naiintindihan mo.
Patawarin mo na siya para matapos na, para hindi ka na rin naghihirap. Kung anong personal mong galit sa kanya, trabaho ka dasal. Ikaw mismo nagdarasal ito, di ba? Hindi. Saan mo natutunan ng panalangin? May nagturo sa'yo. Kamag-anak mo hindi. Kaibigan mo lang. Sige. Kala. Babae siya, lalaki, nagturo. Babae, lalaki. Babae. Sige, kala. Matanda rin nagturo sa'yo. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Hindi mo alam. Hindi ko na alam yung ilan taon ka. Kaya ko naman alamin kung ilan taon ka na eh. Sige. Galit ka talaga sa kanya. Talagang galit na galit ka. Sige. Wala kang gusto sa asawa niya. Galit ka lang sa kanya. Sige. May asawa ka na wala? Wala rin. Sige, kala. May anak ka? Sige, kala. Boss. Bilisan mo na. Huwag mo na itong ulitin, naiintindihan mo. Itigil mo na yung galit mo sa kanya. Wala akong tinanong sa'yo kahit pangalan mo kung saan ka nakatira. Nagkaintindihan tayo. Tanggalin mo ang galit sa puso mo sa kanya, naiintindihan mo? Itigil mo ang pagdarasal dito. Pero pasensyahan tayo muna ngayon. Lahat ng tinanggal mong sakit ay babalik sa'yo ng 10 beses. Pag hindi ka marunong humingi ng tawad sa Diyos mo na Panginoon nating lahat, sumanda ka. 10 beses babalik ito sa'yo habang buhay. Pero kung marunong ka tumawag sa aking Ama, ang Diyos pa rin ang magtatagal ang bisa nito. Hindi kita sasaktan kahit kapitik. Pero hindi mo na siya madadasal kailanman. Pag ginawa mo to, para mo na rin. Mismo ikaw ang nagdasal sa sarili mo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang Espiritu, tinatanggalan ko ng bisa at dasal ang taong nagdarasal dito at ibinabalik ito sa Kanya. Higit pa sa 10 beses, mananatili ang aking salita hanggang hindi ka marunong tumawag sa aking Ama at hindi ka humingi ng kapatawaran at ganun din sa taong ito. Amen. Gising. Ano pangalan mo? Ilan taon ka na? 33. Amen. Inom mo na tubig. Huminga mo na rin. Inom mo pa. Tapos banggitin si Kristo 3 beses. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. 3 beses. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Pagpagmumpa mo. Kaya ng kamay. Straight. Lagkit na katawan mo. Pantay na yan. Nakita mo na. Wala na yung mahaba kanina. Siro-siro. Pikit. Oh, wala na. Oh, wala na sakit. Oh, pikit. Oh. Wala na. Kahit pisil-pisilin ko. Oh, ito, sinasadya ko na. May nakita ka liwanag madilim? Kanina madilim. Tapos nung patapos nung medyo maliwanag. Siyempre, hinawakan ka na ng aking Ama. Ano yung madilim? Wala akong nakikita sa paligid. Mas madilim. Madilim. Ngayon pumikit ka. Banggitin mo si Kristo. Jesus name. May nakikita ka liwanag. Ngayon, Meron. meron na. Nakita mo na yung pinakamaganda mo. Saka yung face ni Papa Jesus, ay po Nazareno, nakikita mo na mukha niya. Yung sikits ang po Nazareno gawin sa'yo. Kaya lang, di pa kung ka mo na dumilat. Nakita mo na sa mo. Siya talaga. Okay. Alam mo yung tsura niya. Nararamdaman ang puso mo. Oh, dumilat ka na. Batas na tayo. Mamaya, ibang babae na sa isip mo. Parito, bigok lang kita. Yung asawa mo, halos hindi na mapakali. Naawa na siya sa'yo. Naawa ka sa ng katawan niya. Kilala mo yun. Ayaw sabihin ng aking Ama. Ayaw ng amay. Kilala mo siya.
Yun na lang kilala mo. Ano pakiramdam mo? Yung gumaan. Yung pakiramdam. Gumana na yung pakiramdam mo. Antay mo kasi masyado marami. Na parang nahihinig pa ako na naghihina. Nanginginig ka pa ng hina. Antay mo lang, bumaba yung tubig. Kasi sisipin niya pa lahat ng sakit mo. Sobrang tagal mo ng sakit yan eh. Last year pa, di ba? Opo, last year. Last year pa yan. Last year na October. Hindi mo napansin na asawa mo. Tingnan mo mukha niya, nagbago na. Malawanas na. Sumilip ka doon sa asawa mo. O, ang tingin mo sa kanya. Hindi na maitim. Hindi ka tulad kanina, para siyang... sobrang itim mo doon, oh. O ngayon, nagbabago na kulay mo. Magtanggal ka ng balbas. Tapos mag-ahit ka. Bago ka maligo. Parang akong nilalamig na po na. Nilalamig ka ngayon? Eh, siyempre, tanggal yung demonyo yung nagdarasal sa'yo, eh. Ganun talaga yan. May banal na tubig ka, nilulusaw ng Diyos yun. Pag umihi ka at dumumi ka, lalabas lahat ng sakit mo. Automatical talaga yun. Kaya kinikinsing ka, eh. Nagbago yung mukha mo yan. Pag namula na yung labi mo, tapos na yan. Tapos iihi ka na lang. Ba't kasi gano'n sigaw? Inano ba kita? Ha? Sigaw ka ng sigaw, eh. Sayo mo rito, ha? Wala ka ng gano'n, sipa ka ng sipa. Kala ko sinisipa mo sa taas, eh. Ulit. Sige. Ilapit na katawan niya. Lalasakit to. Katawan niya na to. Ilapit. Umano na. Katawan niya na yan. Hindi ka tulad kanina. Magpasalamat ka kay Kristo. Galit na galit siya sa'yo. Sobrang galit niya sa'yo. Gusto ka niya makita naghihirap. Yung hirap na hindi ka makalakad. Kaso, talagang kilala mo siya. Ayaw sabihin ng Diyos. Kasi ang importante rito, matanggal yung dasal. Tagal na yan. Ano pakiramdam? Lakad ka, nahilo ka pa, hindi na? Yung nahihinig pa rin, parang naka-aircon. Naka-aircon? Parang naka-aircon yung feeling ko. Banggitin mo si Kristo 3 beses. Sabi mo in Jesus' name. Jesus name. In Jesus' name. Jesus name. Amen. Pagpagwimpa niya, ngayon ilakad mo para malaman natin. I-try mo doon para gumalaw yung hangin. Kasi nakasarado hangin, matagal ka na dinadasalan eh. Ayaw mo yun? Tapos nilaban natin. Gusto ko sana kausapin yung sarap na katawan niya, pinaghihinto ako ng aking amay. Sabi ng Panginoon Kristo, mabubunyag kung sino siya eh. Ayaw ng kami ng Diyos. Di bali sana kung malayo, okay lang. Baka magkaroon pa kayo ng samahan loob, mamaya patay mo pa eh, kasalanan ko pa. Okay, napakandam. Gumana ako. Gumana. Nawala na yung panginig. Nagbago na mukha mo, tumataba na, malas na yung mga katawan mo. Hirap na konti ako. Siyempre, matagal ka nga dinadasalan, last year pa, siyempre, konti pa lang yung tubig na inom mo, di ka pa nakakainom ng 3 baso. Pag nakainom ka ng 3 baso, lahat ng dasal maubos na. Ganyan talaga yan, pero malaki naman pinagbago. Nawala na yung ano. Parang nawala na po yung parang lutang yung isip ko. Wala na yung lutang. Mamaya, lulutangin ka ng asawa mo. Ay, gabi. Hindi rin ako makapag-isip ng maayos na kung halimbawa may nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. Pampabaliw yung dasal eh. Mali-mali yung nagsasagot. Pampabaliw yung dasal sa asawa mo. Nakita ko picture niya eh. Nakapuso sa kanila. Pampabaliw. Yung dasal pampabaliw. Masali po matitake yung mga ganun. Okay na. O, paalam ka na. Patayin na natin to. Taga saan ka? Pangasinan ko. Saan sa Pangasinan? Sa akin na. Last year mo ba sakit yan? Nagdarasal sa'yo, basta kilala mo yun. Pampabaliw mo yun. Ngayon, hindi na lumulutang isip mo. Medyo gumagana na po yung ano. Gumagang na. Okay na yan. Dadasalan na kita para matanggal na lahat yung panalangin. Salamat.